Tasoy tage kay Pure Gold sale ngayon eh. Kahit itang balang October lang po ang kay summer magkaila ka rin, mag-sale ka rin. Pasok ka na sir eh. Kaya ito, check me nung nanay nga sa ring muro. Itong 3 for 100 dito. Renta mo, renta mo. Nagigining Pure Gold. At di panyiksikan lang ka rin kaya, parking. Punta lang kaya, kainip mo. Yan yung lele, kararatang meeting kaming parking. Meron na. Ito sa itang ikwatan mo kahit tayo niya. Oo, grabe mo pa. Sili kaya talasada yun. In-order kaya talasada. So yung arakalo tao saman meto ka rin pikakagulwan da yung leaks yan o halos yan yung sasalwan da yung leaks yan dishwashing liquid mura yan ano alo metong pang leaks sa detergent detergent powder o basta powder itong pa muna makarin pagkagulwan da rin sasalikin kasi bentada siguro kapin naman mas mura ka lang 50% off yan ito may kisamal-samal na kaya rin kinuha na kayong pang personal use kaya bali may naman tinda meto ngayon kuri kayo itang nakasakit yung pila-pila ito ng kabagal na tutulak ka rin itong kabayan na tutulak diba siksikan kayong pila ka rin patse makakart ko kaya ako minsan mas buri ko ng maski ali masyadong sale pero alang masyadong kahit masyadong stress at masyadong siksikan talagang baga convenience natin pero ini kasi medyo lumbat ka talaga manyayan ka talagang oras metong parang tatagalan da rin manyali kayo ni in zip ayan yung panos pinggan ako subok ko na yan uli nga ako manos pinggan kembali okay yan ay lako tayo papalit niya ito nga box at niya laman na 12 720 59 less than 720 ayan struggle pinta nga man ko kanina itang siksikan kakaibat at ika pa nga sa ganun na bala mag-meeting kakaibat may pag-usay ng salwan din nga kami medyo masakit kayo kaya makalawe kapanayan mo lang mayari din meeting doon na nakakapagala tulak-tulak or nakakapagpapasakit tulak-tulak kaya ba sila chill lang mag-meeting na sa kasoy ako na yatrace si Mrs. nawawala na kami magunoorin niya kakaka-vlog ko inyacho kami kayo ng bandang kaya ka rin pamang bala mali naman sale tsura mong sale ali naman sale talaga sabi mong regular price na kapag pumunta kayo nakita mong sabon-saboning sale ay tsura po mapula na higit ko na yan kahit pala kalat-kalat kayo mo balo ko naman na at-check yung paligid kasi makakunik ko yung wifi tala na yung wifi so may nakikit kong rare product kayo na masakit talagang panintunan super rare la rin super rare unyaw rare nag-iisa so kayo nga makalunsyo kalungkot na at siguro sinali kayo ni mag-decide dyan na enanay sa luwan nagay na niya kayo makalunos na yung marugula yung kayabi so yan paruging makalunos dili-dili yun ito makalunos ka na may lililargo ang po ito like ang pamilya na mga liling products kayo nito oray nita magkakalugod lang so inong ating kang paglolo si Sintan okay ni yun na yung Heidi lalo na nung lagyo na Heidi ang kantano ang karton sa mga naktano na yun sa liming na kayo 200 bala na sa liming kinaliyong bansa siguro so yun mas kaya mas okay ang pangregalo kasi kaya candy paano may regalo ang candy yung gaya mo bang kanita mga bungal niya ano nakalako ng kangkapilan may metong ka rin lalawin nyo pa manyali ko ka rin sale mga itang expiration doon
Kalupa na nito, aking 25, expired na eh. Dapat gisanan mo la bayo yung meron sa tangal donga ito. Ini, expiration na kaya akit. Sa katalitin yun. Expiration date. Best before 2019, pwede ya pa yun. May 2019. Ito na may ngayon isa yung kaya kadulo na ng pila. Ayan, nakakaba yung pila oh. Ayan oh. Pila tagen. So nagiging malawot. Sige pa kakakit yung dulo na ng pila. Palyari man na yata ang malampat kayo. Ito yung pila pa mo. Makaba oh. Kaya pa yata ang dulo na ng ngalangan dyan. Alam lang katapusan ng pila soy. Nakakait ang dulo ka rin. Haping kahit ang dulo na ng kahit pila. Kaya rin na nito tinya pampakorba yan. Umorba ka kitang kaya pangorbet. Para mo kayong katumpangan. So mga metong oras 10 kapi na yung panendan yun. Samantalang likon kay 5 misis kitang pila. Balo yun ah. Sa ikot siya. Kaya akong makanyan. Kaya mama ko kanya po. Makanyan. So aking kiwag sa ikot siya. Balo yun ang misis ko niya. Talang ko na yun. Irita ng tinakla. Success naman. Kung tatana ka misis. Makapili pa sigurado. Pwede pa siya din stocks ba? Misoy, piligan ko na yan ang masyadong improvement kayong pila. Kapurit mo yung gaya, nakapurit mo yung paglalakbay ang milya. So, ibitak pa rin yung improvement kayong gaya. Pero compare ka rin, pila na rin sa inyo. So, kala mo mas mabagal yung karela, which is dapat mas mabilis yung karela o yung priority lane. Pero pindatang, nila ko nalang itang kapilinan din. Mas mabilis yung kaya mo. Anyway, malambat ka pa rin yung pila. Kilala na rin yung tulig-tulig yung pila. Lalo rin yung video. Close friends na lang. Pag-add na lang Facebook. Balang padagdag ng meeting. Tapos na kumang kunan ko kaya lugar. At di naman palang kalat-kalat din mo. Wala pa na itang compound lang. May kayo ni sulok kayo anyway. Ay baret ang leaks. Kalakala mo naman kaya. So atin mo rin advantage dito mag-decide na ito na salwan. Lakwanta na mo mas kinuha ka rin, kalutan na niyan. Ito mo yun, basta ako sa aling picnic. Ayan. Yan ang gilid, yan ako kailangan munta pa ka rin. Pero first time sa'yo, may nakikita lugar na maluwalas ka. Pwede kong mag-jogging. Uy, rin ako, sigurado rin. Check pa rin kayong pila. At medyo may lambat kami kayo ng location na yun. Kaya ng pesto kong maluwalas sa yun. Siguro, din ka siya nung may pag-yugeng kahit doon. Kaya yung kahit doon. So ito kami mag-PM para yung kanituran. Ay ni, naging ko runner. Tagal-tagal ka bang makapila yung misis. So ito nga ito mga technique, magpila na ka, tsaka mamangwang panyalwan. Pangapat ko ng balit kita dishwashing, kita lips. May pamangkalaho, tama. Ngayon papawas na ako. Papansinan ko rin lalaki kayo niya. Malungkot lang. Kasi ilaring mamot kaya ilaring balik-balik. Utos lang, utos din babae. Mas nang kalungkot itsura kung nang kapagal. Pinisa itsura kaya ni Solok na nining dahil minalang ko orat ang inabot ko pero never again. Bali nang alin na maka-discount so nakaka-stress ang pang mapagal. Kapapansinan mo, tinang mga palaras bitisyo, tinang mga siksikan. Malano kay sarili na rin aliwa kasi mapagal ang kalambak pala yung kaya, kalambak pala yung kempila. Last kami ng Tagani, yung mga kanyang kalambak. Pila ng oras? May okay gini. Alas 12 yata, mag-alas 4 na. Dahil nga, bimi kanyan, di makakong paiwali ko. Yung balo no, at no, palagi ako, maranot mo naman dito. Maranot na ka, mapagalo ka pa, stress ka pa. Para mo kitang kaya, less na business mo, okay, yeah. Tsaka nung matagulang discounting ako mo, okay. Pero i-calculate niya rin yung oras mo po yung dapat mong panakit ang kitang oras ay anong word siya ba na magkaya ka kayo ng mga isiksikan ito. At compare kitang discount mo. Pagalsoy. In fact, kayong sobra lambat soy. Nga nga pa, friend mo yung misis ay tao. Hindi na yung kakwentuhan ng to. Hindi nga kakatulid mo, pwede mo nang maging best friend, sobra lambat. Tapos kayo mintagay nito, punta ka Nueva Ecija, Baguio, liwa-liwa ng lugar din mumunta kasi nga mag-business lang, marakalan ni sa Salwan na ita. Benta the square kaya lugar ka. Uning kareng aliwang pure gold, dali naman makanyan eh.
pure gold duty free kasi ni unlike karetang pure gold king Ilwal, pure gold na regular na kaya lang normal house ka rin supermarket. Para mo kayong vlog ayan yung pangalinyo. Hindi masapak yan. Hindi niya masapak ngayon yung balo nung may pagyo pa sa ganyan ko. Ali, pesa lila kasi rin kakilalang aliwa. May suyo lang. Kaya medyo may parakal. Lalo na rin kahit amo rin boys tamo din magobre. So far, 3:24 na. Chuke pa rin kayo ni pero malapit na kami compare kaya tang nandito. Mas mabilis siya yung regular lane kaysa ka rin kahit senior citizen. Sila pang kasabayan mo, tulad pabulot hanggang ngayon eh. Kaya siguro mas dakal na rin manyaling senior citizen niya or kitang aliwa mag-take advantage na rin ang pag-ibay Yapuda, Mada, bangga na ito maka-priority nila. Uling makanyan nga nata ang Jewada. So ito, may ngalakwan na rin kahit. May pila na rin kahit senior citizen. So yung misis baka rin talagang may kipagbarkada na sobra lambak. Talagang friends nila, close nila. Kakanin nga ng actual. Ako nang natin gulo. Kaya talagang pinagin na rin. Pilayangan po ito. Ayan guys, pilayangan to. Pagalangan din kahit yun, bagay. Sakit na nakakatawa ko na. Ayat siya, soy. Normal na kayo ng mga kalwal bulbit. Mga kalwal mga bulbit. Hindi na nakapakay lang eh. Kaya rin yung pila kung kahit yun na naman pila ko yun. Ayan, check ko lang kung nagtunggal sa'yo. So, sa alam kape. Lalo ka namang kape yung para pagpapatak sa loob. Makakapagod ka na. Ito naman, papalisan yung ito. Hanggang na yung gawa na, malikabuki. Kaya nilingat ko mong bagya, igluto da ako palang dito. Itong ngayon itong kapanyalin na yun. Distribute nila kanyang karitang specially. Kaya igluto da akong dito. So, dito mo. Kaya mga tana. Distribute mo sa lini karitang may kisuyo. Tasoy, dakala salamat kayong pamanalbe at pamagsubaybay kayong pamaglakbay tamo kayong kaya kayong pure gold karon tayo spending birthday tamo at okay naman ito mo pinaka-stress ang pang medyo makaba talaga yung pila at mag-enjoy na kayo man plastic mag-enjoy enjoy naman kasi makakapag video makakapag vlog ko titanong talaga manin tong kayong kay discount na maragulan or magnegosyo kayo masanting ita masanting yung makakay pero no sali ko mong metong picnic metong joy metong leaks metong lins alina kayo kasi masyado yung makaba yung pila para kita metong ita magtyagaan ako pa kitang sa salwan ka ring tindahan pero nung itang pangmalampatan ng salwan mo okay yari na siya rin at dakal salamat sana ako papagalmanal biya ka ring sabayan kong video nga rin niya improve ta pa yung nakala video nga ini mag-practice ta pa ayaw kakalingon mag-subscribe at i-share yung video nga ini dakal salamat soy supportan tala rin kapampangan na vloggers soy